Woohoo! Springfield Resort, Abukayan. Ay, punong-puno. Ayan, no, napakasarap, puro bato. Ayan, no. Sarap dito, mga kabarako, tingnan nyo. Grabe, napakaganda, oh. 10:27 oras natin, tayo ay nasa Siruma, Tinambak Road. Welcome to San Roque, town proper, Tinambak. Yun, grabe, puro bundok na, oh. Nasa bahay na tayo ng Siruma. Ay, grabe. Ay, grabe. Alright, good morning. Nasa bayan tayo ng Goa, mga kabarako. Goa Central School yata to. Punta tayo sa bayan ng Siruma ngayong araw. Alright, so first time natin makakarating ng bayan ng Siruma. Road trip lang tayo. And kung makakahanap tayo ng medyo maganda-gandang spot, makapaligo tayo. Welcome sa ating channel, Team Barako Moto Vlog. Huwag kalimutan na panoorin, like at share natin mga videos and vlogs, mga kabarako. At syempre kung na-appreciate yung content natin, ating mga travel vlogs, moto vlogs, so please hit the subscribe button, no? Notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin. Alright, my alma mater, Partido State University, class of 2003. Ay, nakasama tayo Suzuki Smash, Viper yata yun, and isang Honda Click version 3. So dadaan tayo ng Goa Tinambak Road and then Siruma Tinambak Road. So mga college pa ako, ang pangat ng kalsada dito. Dito to yan. So pero ngayon napakaganda na. Yan, mula dito napakaluwag, sementado. Kaya hindi nahirap yung mga taga rito para bumiyahe. Alright, let's go. Bundok ang dadaanan natin, bundok. Siyempre, shoutout sa mga taga Goa dyan. Yan, shoutout kay Mar. Bagong-bago, Honda Click version 3. Unahin natin, medyo kabisado nila kasi nakarating na sila doon. Lakas ng mga Honda Click na 125 . Ito na yung mga paakyat ng Mount Isarog, yung bundok sa unahan natin or yung vulkan sa unahan natin. Santa Maria Beach Resort, malamang punong-puno yan ngayon. Alright, so samahan nyo kami. Enjoy natin ang daanan na ito, mga kabarako. Goa, Tinambak, and Siruma, Camarines Sur. Woohoo! Springfield Resort, Abukayan. Ay, punong-puno. Ayan, barangay Abukayan, Goa, Kamsur na tayo. Ang sarap ng hangin. Kahit summer, napakasarap ng hangin dito. Grabe. Yoo! Woo! Grabe, bakbak yung Honda Click. Iwan tayo Alright, hindi tayo nagkakamali. This is already Barangay Hiwakloy. Yan, familiar sa akin tong palusong na ito. So pag nakitulay dyan, yes, that's correct. Pa tayo Marison Bridge. Doon yata sa unahan. Yeah, I think this is Barangay Hiwakloy. Favorite na swimming spot din tong Hiwakloy. Yan, napusok dito, ang daming naliligo. Ay, punong-puno. Yan, Balaog Bridge yan, ang tubig niya, mga kabarako. Yan, no, napakasarap, puro bato. Yan, Ayan, Digdigon Elementary School. Ayan, Barangay Digdigon na tayo. Goa, Kamsur. So, bandang kanan, going to San Isidro, Pinamihagan, and Lamon. So, diretso tayo, going to Tinambak. This is going to Balaynan and Tabgon. Dito tayo, diretso tayo dito kasi going to Tinambak tayo. Nasa Barangay Payata na tayo. Goa pa rin ito, mga kabarako. Sarap dito, mga kabarako, tingnan nyo.
Talagang bukid na bukid. Nasa likod pala tayo ng Mount Isarog. Alright, nasa bayan na tayo ng Tinambak, Lupi, Tinambak in particular, Lupi Elementary School. Wala, may grabe. Grabe, napakaganda oh. Woo! Woo! Baliw ka yata eh. Grabe, lamig sa mata. Ay, alam, ulan. Let's go. Hindi, wow. Inaabol tayo ng ulan. Let's go. Sierra Nevada. Alright, Sierra Nevada na tayo. Tinambak, Kamsur. 10:14 oras natin. Kasulukay natin nga binabagtas ang kahabaan ng Goa Tinambak Road. .20 na sa Binalay na tayo. So dito tayo sa kaliwa. Yung kanan going to Tamban. Ito Siruma and going to Tinambak. Kaliwa tayo dito. Medyo may sentro din pala dito eh. Okay. Municipality of Tinambak. Ito na ang sentro ng bayan ng Tinambak, mga kabarako. Alright. So first time natin makarating dito. Siyempre, shoutout sa mga taga Tinambak dyan. So Tinambak proper, straight ahead. So going to the right tayo. Yeah. Pasusuhan Bridge. Oy. Whoop! Ginagawa mo. Ay grabe, sobrang ahon. So alalay tayo, alalay. Alalay tayo. Hirap na hirap yung jeep. That is Naga Tinambak. Woo! Parang may kahabaan itong bayan ng Tinambak ah. Pero so far, napaka-smooth ng takbo natin. Napakaganda ng kalsada dito. 10:27 oras natin. Tayo ay nasa Siruma Tinambak Road. Yung mga kasama natin sa harap, yan sila Mar, Honda Click version 3. Yung kasama ni Tonsky, Marvel 1 na 2.5 yata yun. Tsaka sila Tonsky yan nasa harap, kasama papa ni Jomar. Smash, Suzuki Smash 115. May dalang pamingwit yan. Napakaganda. Tuwid na tuwid oh. Welcome to San Roque, town proper, Tinambak. May ilan nilang mga establishments. Aha. Alright. Ayan, barangay San Roque. Yun, grabe, puro bundok na oh. Woo! Ginagawa mo. Woo! Baliw ka yata eh. Let's go, let's go! Grabe, lakas ang hangin. Sarap ang mga banging-banging natin dito ah. Uy, magsisili, grabe, astig ko. Noon, we're still in Tinambak, Kamsur, mga kabarako. I think this is San Ramon Reindeer, San Ramon. 10:39 oras natin. Talagang bulubunduking bahagi ito ng Kamsur, mga kabarako. Woo! Alright, ganda. Nasa Barangay Sagrada na tayo. Tinambak, Kamsur pa rin tayo mga kabarako. Napakahaba nitong Tinambak. Kanina pa tayo dito ah. La Medalla, Tinambak, Kamsur.
Tsaka talaga napakaliblib mga kabarako. Halos mangilan nga lang yung nakakasalubong mo. Parang papunta to ng bayan ng Karamuan. Sa Karamuan talaga may mga ilang minuto wala kang makikita, wala kang makakasalubong. Grabe. Uy! Sarap ng ikot ah. Sarap ng banking-banking natin dito mga kabarako ah. Counter steering lang. Kaya sobrang liko. Yun, ito pala yung Caloocan Beach. Pupunta ng kanan. Mukhang maganda. Tinambak Kamsur, Magsaysay Elementary School. Alright, so nasa bahay na tayo ng Siruma. So, view deck muna tayo. Maliw ka yata eh. Alright, first time natin makarating dito mga kabarako sa Siruma Kamsur. Let's go, let's go. Uy, grabe, napakaganda. Drone ang kulang natin dito. Welcome, Barangay Nalayan. Alright, let's go. Maliw ka yata eh. Grabe, parang nasa ano mga kabarako. Parang nasa New Zealand oh. Grabe, ganda oh. Grabe. Woo! Siruma lang yan ha. Siruma Kamsur lang. Ay, grabe. Parang nasa ibang bansa. New Zealand. Ayos, ayos. Drone talaga mar kulang. Drone kulang. Ah! Grabe. Ay, grabe, napakaganda. Ay, grabe. So 11:37 na ang oras natin. So galing na tayo dun sa Siruma View Deck. Napakagandang Siruma View Deck. So pupunta na tayo sa Junor Beach Resort. Try natin makaligo doon.
Ay, fully book mga kabarako. Fully book yung pinuntahan natin. Kailangan magpapabook daw. Dito na lang tayo maligo. Bahala ka sa buhay mo. Dito na lang tayo maligo, kamote. Ay, grabe. Fully book eh. Ay. Alright. 1:57 na hapon. So nandito tayo mismo sa mismong bayan or sentro ng Siruma. May mga pinuntahan natin ng mga beach resort, punuan eh. Hindi dito, at least nakarating tayo dito. Oh, pagka ganitong Holy Week, grabe punuan pala dito sa Siruma kahit napakalayo. Ayan, Siruma National High School, Siruma Central School. Alright, syempre shoutout sa mga taga bayan ng Siruma dyan. Baka meron tayong mga viewer dyan sa bayan ng Siruma. At least yung mga di nakaka-uwi, makita yung bayan ninyo. Magmamasama lang kami ng paa dito, grabe. Tagal ng binahe namin para makahanap ng papaliguan eh. Huwag kayo iyak. Layo ng tubig. Ano yun, lotay? Oo. Lotay. Low tide. So alas 2 na ngayon. Ito yung coastal area ng beach ng bayan ng Siruma dito sa may sentro. Alas 4 pa daw babalik yung tubig dito. Tingnan, naka-ground yung mga boat dito. Wala, ang lalim, ang layo ng puro putik eh. Oh no. Maganda yung buhangin nila ah. Para mga shell. Yung beach doon, meron pong tubig doon. Layo, layo ng Tayo din doon. tubig nila. Ang layo ng atras ng tubig pagka low tide. Sayang, may dala sana ng pamingwit oh. Parang walang lawa eh. Pero dagat ito ha. Sabi nila Cam Norte na daw doon. So galing tayo doon sa taas. Nakuha sila Tonski ng shell dyan sa baybayin oh.